Ang nangyari sa dirty kitchen ko ay nagiba. Giba yung aking dirty kitchen. Bibi yung magpipray. Ito kung saan ano? Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord. Bless us, the Lord. From thy bounty, Christ our Lord. Amen. Atak! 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 Gulay! Sili! Para masarap ngat-ngatin. Ay mga paring Jason, isang magandang umaga sa ating lahat. At yun, patanghali na. Magluluto tayo ngayon ng ulam. At update ngayon dito sa Bicol. Grabe yung ulan, grabe lakas. Nak, huwag mo na maingay mo na nak. Pakita ko sa inyo. Kagabi pa yung ulan na malakas. Ano? Halos magbaha-baha na naman dito sa kalsada. Lakas. Ano pa naman sa akin, naka-program na yung aking gagawin ngayon, maglalaba. Bago natulog, alam ko na kung ano yung gagawin ko kinamagahan. Kaso lakas ng ulan, pero hindi tayo magpapatinig sa ulan na yan kasi may dryer naman. Pag ano na pumasok sa utak ko na gagawin, yun na. Lalaba tayo. Kaso magluto muna ako ng ano. Ligo na kayo, nak! Ligo na, sige na! Pati ito na, sige na, di man yan nilagnat. Paligoy mo na yan. Tapos sobrang lakas ng ulan kagabi at may hangin. Ayan po. Ang nangyari sa dirty kitchen ko ay nagiba. Giba yung aking dirty kitchen. Siguro mga tansya ko nito kasi natulog ako 4:30. Gawa ng umuulan kagabi tapos may namataan na naman ako na pabalik-balik. Tapos yung tao na yon, siya talaga yung kilala dito na malikot. Malikot yung kamay. Kaya yun, binantayan ko siya. Dalawang beses bumalik siya. Pumisto doon, pumisto dito, pero nasa islab ako, nakikita ko siya. Kaso nakahalata sa akin na pansin niya na may tao sa taas, kaya umalis. Yan, kaya may panibago naman tayong project mamaya. Pag matapos kong maglaba, gigibain ko siya. Tapos yung mga pwede pang kahoy dyan, kung mga pwede pang magamit, ay isasalpak ulit natin dyan. Pero hindi, bibili na ako ng mga 2x2. Tapos kukuha ako ng gagawa nito. Mayroon naman ako dito mga ano. Tapos ako na lang yung ano, kaming dalawa na lang yung gagawa. Kasi wala na akong paglulutuan na dirty kitchen. Pag gusto kong magtipid sa gasol, wala na. Tapos pag maglaba kami, kasi ginagamit pa namin yung gripo na yan, yung poso. Wala na kasi dyan ako dyan ako minsan naglalaba para makatipid sa kuryente. Ngayon wala na. Ano na kasi, bulok na. Ito kasi yung dati kong kulungan, pinag-alagaan ng kalapati. Dyan ako nag-alaga ng mga manok na 45 days. Bulok na. Lakas kasi nung hangin. Mahangin kagabi, saka malakas na ulan. Grabe ano. Yan yung sitwasyon ngayon dito sa amin, probinsya. At magluluto tayo ng ulam na bagay ngayong tag-ulan. Ano yung anak ko naliligo. Lagay tayo ng talong, kamatis, tsaka gata. At si amin dito, tilapia. Yung lulutuin natin ngayon ay tinatawag sa amin na inunon. Ano siya? Parang adobo na may gata. Ganun.
May mga gulay. May mga gulay. Tilapia nga lang. May ano pa, asin, ito. Tapos, ito. Kamatis yung magpapasarap dyan. Lalagyan ko ng pichay, tsaka talong. Sarap sana kung may lubi-lubi pa. Ito naman yung pichay. Shoutout kay Kuya Born na mahilig nito. Itlog maalat. Grabe lakas ng ulan talaga. Ganyan naman kasi yan kasi ano, Piña Francia. Kapag nagpipinya Francia po ay sinasakoy kasi si ilang Piña Francia napaka milagrosa niya. Yung sasakuyan ngayon nagagamitan sa kanya ay ano, mababaw yung tubig. Kaya pag magpipinya Francia po talagang minsan nga nagkakabagyo pa. Malalim yung ano, yung salog na dadaanan niya. Kaya di na po yan bago dito sa ano, probinsya. Napaka milagrosa po niyan. Piña Francia. Kaya nga po yung ano na yan, halimbawa nangako ka na gusto mo siyang puntahan sa ganitong buwan o taon, tapos pag di mo napuntahan ay ano, kung baga nagkakaroon ng sakit pag pinangako mo. Kaya nung ako, kasi yung naga na yan po sa tulad dito sa amin ay bihira siyang mapuntahan kasi napakalayo. Kaya dati nung nagkasakit ako na nakumatos, yun nagdasal dun si mama na gumaling daw ako, tapos magsisimba kami. Pag ano, magsisimba kami lahat doon. Eh si mama, pinunta niya yun sa akin. Tapos din niya naman na ano, na tupad kasi malayo nga. Ginawa ko, ako na lang ngayon na ano, nung mag-asawa na kami namin, nandito yung sasakyan nila. Dinala ko doon sila mama. Nagsimba kami doon. Gusto ko nga mga ano sana eh. Bago magpinya Francia sana. Baka ano tayo doon. O baka dalaw tayo, pero hindi ko pinapangako ng ano. Kumbaga plano lang. Plano. Ano din natin sa mga Kasama natin sila. Mas maganda kasing pumunta na di pa nagpipinya Francia eh. Kasi hindi pa yung siksikan yung tao. Ay, yung ano naman, yung gulay mga yung pichay. Yung iba, pwede yan mo almusal. Hindi ko inubos. Kasi baka di rin magkasya. Pwede itong tipid match muna tayo ngayon. Pwede itong prituhin, toyo, kalamansi. Pwedeng lagyan ng itlog. 30 yung kilo. Pag ganitong luto, napakadali nitong lutuin. Hindi siya kailangan bantayan. Asan naman yung ano, ma? Yung sangkalan? Sabay-sabay yung salang nito eh. Okay. Ayun, gamitin mo yan? hindi. Kaya mas ano talaga, papasalamat din ako na natuto kong luto. Buti na lang nung mga time ay sila mama talaga ano yan. Kaya natuto kong magluto kasi nagluluto-luto sila mama noon. Nagbi-business, negosyo. Tapos kami yung taga-tinda. Pero mas unang natutong magluto sa amin si Pula. Si Pula talaga yung inaasahan nun ng mga binata pa kami. Pati laba. Si Pula talaga. Yan yung nasabak sa amin noon. Tagalaba ng mga damit ng mga kapatid ko. Tagasaing. Pasan yung isang ano?
Gamitin ko yan para isalansan ko na to. Tapos magpayong ako, hanap pa ako ng ibang gulay, lubi-lubi doon. Yung mga... At salamat din kay Bayaw. Siya yung nag-ano dito. Siya yung nagbabudget. Ngayon. Kasi yung budget namin ni Ami ay nilagay sa tindahan. Tapos siya muna yung sumasagot ngayon dito para daw di na mabawasan yung ano namin, yung puhunan. Kaya salamat sa kanila. Nakabili kayo pang talim. Wala. Walang pantanim. Siya nagbili nitong mga pang-ulam araw-araw. Tapos may bigas naman dyan. Sabi niya kanina, bili daw kami ng bigas. May bigas dyan. Back to zero tayo. Kaya maraming salamat sa mga nanonood po sa vlog ko at mga nagpapakulay pag nagla-live. Kahit di ko sabihin, di kami humingi, di kami magsabi ng pakulay-pakulay, ay kusan yung ibinibigay. Maraming salamat po dahil po doon ay sa sunod na buwan may kikitain ako. Ayan. May sasahurin 5K. At yung dollar natin ngayon ay pasok na. Mayroon na po ako ngayong $100 sa loob ng isang buwan. Ayan. 5,000 sigurado. Pero kailangan may ano pa yun, ina-uploadan ko pa. Kailangan sumubra siya ng 100 para yung babawasin na tax. May tax pa kasi. Yan, nanguha ko ng lubi-lubi oh. Kaso di ko dinala yung mic, pati yung GoPro kasi baka masira. Lalagyan ko ng lubi-lubi. Mga libreng gulay sa bukid. Papailalim ko. Mga paboritong gulay. Okay na? Pichay? Halo-halong gulay. May isda. Anong oras na, May? Anong oras na? 12:01. 12:01? Pag ganitong maulan, nagbulaklakan ngayon nito. Mi? Anuin mo to? Hugasan. Madali na. Tanghali na. Oh. Saan yung ano? Lagayan. Akin na yun. Alin? Hugasan mo to. Tanong mo ito. Hindi. Wala naman to. Wala namang ano yan. Pinili ko naman yung sama to ah. Ano ba to? Ito. Alin? Chicken yan. Sa mga bata.
Request ni Baby. So, Magprito daw. ito. Lalagyan ko nito. Lalatagan ko yan. Ay, natapos mo na ngayon na. Oo. Kaya mauna na yung gulay kasi isapin ko. Ay, sumuyo to doon. Bili ka ng drum na madami. Ang dami kong gagawin. Gigibain ko pa yan. Gigibain ko pa. Yung dirty kitchen natin na bumagsak na. Ano ko makakaanin? Makaalis kailan? Daming gagawin dito. Paano ako makaalis? Daming gagawin dito sa bahay. Nakakabili ko sila ng Hmm? Hindi ko alam. Nawagan ko eh. Baka brand out. May nakita ko si contest eh. Oh. Try yung audition. 10K din. Audition kaya ako. May nakita kami na ano, singing contest sa online. Try ko kaya ma? Ha? Ayun. Try ko lang. Wala namang mawawala eh. Malay mo. So mag-practice ako. Kailan ba yun? Nag-audition mo eh. Oo. Mali, matsambahan ko. Dagdag natin dyan sa ano. Puhunan natin. Ayan, pinailalim ko na yung gulay, tapos nandito na yung isda. Lalagyan ko ng talong. Ibabaw. Hindi ko na ito iubos ma. Talong. Para sabay na lang dito. Prituhin. O maggulay na lang ako ng halo-halo mamaya. Kasi yung gulay na yung mamaya eh. Alam mo naman tayo. Anak tayo ng mga ano. Yung pitchay kaya, wag na muna yan. Eh, sama mo na. Sa sunod na luto na lang yan. Sama mo na yan. Di kasya mo eh. Kasi yan. Ay, ayun. May ano baga ko dyan. May Oo. tuan. Na, Yung spinner. saan? Ayun. Malaki. Ito siya eh. Manipis kasi eh. Saan man? Hindi na lang. Tingnan mo nga kung kasya. Hindi nga tayo ng kaldero na laki-laki. Di kasya oh. Oo. Pero ano to? Okay na to ma? Oo. Gagawin mo din ng ano. Oo. Okay na to? Sa ibabaw na lang to. Mabilis naman ito maluto. Sige na. Mabilis naman yan maluto baga. Sangsa lang yun. Iba mo yan. May zero. Let's ride tonight. I'll figure out Yan na yung gata. Pure na gata. Okay na. At lalagyan na natin to ng suka. Kakaiba naman to, ito yung ano nga, adobo na may gata. Pero isda, tapos saksakan ng ano, saksakan ng sarap. At dami ng
gulay, toyo. Pwede nyo itong gayahin, mga ano, mga kumpare, kumare. Ganyan lang siya. Lagyan natin ng paminta. Yan. Yan. Ito na at buhayin na natin to. Yung takipsan na, alam na, sa amin naman maglilinis dito. Siya laging nakatoka. Pagkatapos gusto, yan, lilinisan naman to. Ayan po, at malapit na pong maluto. Yan, pakita ko sa inyo mamaya buksan ko siya. At ganda talaga ng buses na may ginagamit na ako nito na microphone. At simula nung pagbili ko hanggang ngayon po ay di ko pa siya charge at matagal siyang malubat talaga. Tapos natry ko na malayo, kahit malayo ako ay malinaw pa rin po yung buses. Kaya muli maraming salamat muli sa anonymous na sponsor ko nito. Thank you po. At di tayo nagsisi kahit matagal kong nabili to. At naghanap talaga ng magandang klase. Ganda talaga niyang gamitin. Ayan, pakita ko sa inyo at bubuksan ko na. Ayan na. Ipakita ko sa inyo ng malapitan. Ipakita ko sa inyo ng malapitan. Ito yung ulam na sabi ko kay Ami na kahit ayaw mo na, gusto mo pa. Ay. Grabe. Kargadong gulay. May pichay, may talong, may lubi-lubi. May toyo. Yung nakaraan nagluto tayo, walang toyo. Sarap nito sa tutong. Tapos umuulan. Sili. Misan na yung sili, may. Akin na lagyan ko para maluto yung sili. Masarap ngat-ngatin. At tansyado lang yung panimpla niya. Ugasan mo. Madami. Akin na. Lalagyan na ni Ami. Lagyan mo naman. Para masarap ngat-ngatin. Martes. Ano na, luto na. Palutuin ko lang yung sili. Magbubudol fight kami. At si Baby nagpa-practice, marunong na. Tara. Tayo hindi magusang. Pinairon ko ka, pinabit ka ako, tayo hindi magusang. Sipitan mo nga, Nick. Ang mga gulay mo, tanggalan mo. Sipitan mo. Tanggalan mo. Ayan na. Mahalaga. Oo. Kailangan talagang sinti. Ibig nga natin yung dyan yung ulam. Ayan, kain na. Ay, Totoy. Dali. Dito ako bibis. Ayan na. Kain na. Gulay, daming gulay. Ayan, budol fight. Kain po. Daming gulay. Sili, daming sili. Yung isda sa yan sa gitna. Iba po muna sa May talong. Alright.
River flows in yung muna na. Sige, pwede niyo. Naglalatag na. Yung isda. Ibang gulay dito natin. Ibang natin na konti. Paldo. Tara na. Sisilihan ng marami yan. Maulan. Sarap niyan. Ayun. Alright, kain na tayo. Tara naman. Wait lang. Gula. Ay, si Bibi yung magpipray. Ngayon. Oo. Okay na muna yan, ma. Okay. Tara, dito ka, ma. Pray muna. Tingnan mo nga kung putol yung ano. Putol lolo natin. Tingnan natin. Tingnan na yung mga vlog natin. Yan mga gulay yan dito. Mga susunod na lulutuin. Oh, pray. Kain na muna. Ma. Si Totoy, nag-release pa. Okay. Tara na. Alright. Oh, pray, nak. Mama, may ganun. Kaya na yan. Oh, pray. Bibi. Bibi yung magpipray. Ito, kung saan ano? Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord. From thy bounty, Christ our Lord. Amen. Atak, gulay, sili. Nasili. Sa akin yung ulo. Favorite. Dali na, Joshi. Sarap. Dali na, Joshi. Dito. Lapit. Ay, ito kay Joshi. Oh. Alam niyo kung bakit kami nag-budol fight? Para bawasan ugasan. Parang walang ugasan. Kain. Sili. Okay, may ganun. Hindi ko kayo. Kunti lang. Kunti lang. Kunti-kunti lang. Basta dami na. Mama, paano nga ng sili? Gusto mo ng sili? Ay, wag na. Ay, Ako raw. Ikaw magsili. Dapat Ako, ma. Maliit. Sobrang maliit. Hindi ito. wag na mo. Pag naluto na ni Tito Bano yung ano. Yung sa mga, Kain. yung mga pinsan ni Jason no, nung sa Las Piñas tayo no. Grabe mag ano. Sili. Sili. Gaya Ngayon na police tayo. na, di ba? Gaya na tayo Japanese. Sili. hindi, ganito. Paldo. Matamis oh. Paldong gulay. Yung gulay, Josh, kakainin mo. nga. Ng sili. Hindi, dudurugin mo dito. Akin na yung ulo. Tubod. Kapag sa ocean, kung nakita na Bawal kumanta pag kumakain. ikaw. Patungan mo na lang sa music. Puso pagsunod kasi ko sa Japan. Bawal kumanta pag kumakain. Okay. Ito lang. Ganun siya yung iba, sabay kagat ng sili. Ito tayo. Oo, so ganyan. My God. Yung labi-labi mo na. Ano pa?
Yung makapagpili sa maray, isong ako. At, ano? Lubi-lubi? Ano ka? Ice cream. Ano yung labi-labi? Tinik. Ano yan, ano? Pag kumakain, wala ng pansinan. Ha? Ala. Walang usap-usap. Usap. Paldo. May usap. Ang gulay kami. Sili Diyos, gusto mo? Tutong. Maliit. Sobrang maliit. Sobrang maliit. Sobrang maliit. Kanin po. Sobrang maliit. Dami. Maliit. I-mix mo muna sa kanin. I-mix mo sa kanin. I-mix yan sa kanin. Ha? Udak na eh. Kailangan ko ng hangin. Usap ka. Namigan na ko. Tabo ko. Parang konti. Wala na. Pero hino. Tikman ko na maliit na CD. Maalis na siya, di. Maliit. Naro kasi doon yun. Ano yun? Siguro pala nadali sa ano. Ay, ano? Ay, puro ko. Di mo gaan ka po. Yaman na niyo. Lapyak, ah. Mahilig ko yan sa cobra at saka steam. Jollibee na ako. Jollibee days. Break, after break time. Martes, babalik na si Bayaw sa Maynila. Balik na naman niya sa mga bili. Maaari to. Hindi ko makapag-stack ako. Hindi rin siya makapagluto doon eh. Balik trabaho. Maaari to. Pag-uwi, pagod. Pahinga na. Kain na halabas. Palundar na sa nako. Ako ang gawan hour. Ito na hino. 1 hour later. Dung tutong. Kanin po. Kanin po. Hindi ako din eros na sana. Hiyain natin si ano. Yung isang vlogger. Dung tutong nga masarap dyan. Ay, no. Kanya-kanya na muna ka mag-eros. Natututungan na ko. Paglakan nga lang ka na. Negative sa tutong. Walang tutong. Wala. Kung anong kulay sa ibabaw, yun nasa ilalim. Rice cooker. Kasi ako, no? Wala na kami ulam. Asukan lang si Lolo. Asukan si Lolo. At ulam. Ano ulam? Sino, no? Hindi natin yan eh. Hindi natin. Joke lang. Kain. Sarap. Ay mga kaparing Jason, tapos na kaming kumain. Ayun, ubos yung kanin. Grabe yung ano, nakain ko. Pati si Ami. Sarap nga matulog eh. Ha? Ayan o. Sarap daw matulog. Grabe. At yun kasi yung mga gustong ano rin ulam ni Bayaw, mga bihirang matikman na nila kasi sa Maynila na sila. At bihirang silang umuwi dito sa ano probinsya. Kailan yung last niyang uwi? Ni Bayaw? December ba yun? Oo. Mga bihira na sila dito. Dati nung wala pa tong bahay na to, talagang di sila umuwi. Bihira lang. Kasi, Oo. dito ka lang Oo. May trabaho sila. Ayun po.
sana po panoorin nyo yung mga vlog ko na Wala Pa Bahay Project. At salamat po sa mga suporta nyo sa akin, sa live, sa mga vlog. Maraming salamat. At shoutout po sa lahat ng mga sponsor, sa mga silent viewers, anonymous natin ng mga sponsor. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, shoutout sa lahat. Bye-bye, love you all. Ingat po kayo palagi. Mwah!